FLM Blogger Boom Boom. Shout out everybody. Boom Boom. Kamusta tayo dyan mga ka-5-9? Welcome back ulit kay Askal Lupet at welcome sa isa na namang reaction video. At syempre, wala tayong ibang pag-uusapan ngayon kundi ang ating patuloy na pag-suporta kay God Francis Leo Marcos. At syempre, bibigyan natin reaction yung mga taong walang kwenta, na mga walang magawa sa buhay. Kasi meron po akong napanood na video. Actually, kay Boss Macmac, napanood ko yung reaction niya doon sa pagsisinungaling ni Inday Marie. At meron din akong napanood na isa pang video na isa ring reaction na ginawa niyang compilation yung mga pagsasalita ni Ray De La Cruz sa mga live streaming. Pag-usapan natin mga ka-5-9 si Bangkay na vlogger ng kabilang planeta. Meron akong nakita ang isang video ni Bangkay. Kung ikaw po ay solid FLM supporter at kung tagasunod ka talagang tunay, kilala niyo po yung sinasabi kong vlogger ng kabila na si Bangkay. At talaga naman na ginawa pa niya nga, may pasulat-sulat pa siyang nalalaman na keso sinulatan daw yung kanyang, kumbaga, sabagay, estilo ng pagbablog natin yun eh. Ang hindi ko lang matanggap dito, wala akong pakialam sa estilo ng pagbablog mo, Bangkay. Kaya lang, yung ginagawa mong estilo na gagayahin mo yung pagbablog ng mga FLM defender para lang mayroon ka o magkaroon ka ng views. Katulad ng thumbnail na ginawa mo, thumbnail ni Jojo De Guzman, ginawa mong thumbnail sa iyong video. Asaan ang iyong pagiging originality dyan? Kung talagang ikaw ay magaling, gaya ng lagi mong sinasabi, na kaya mong patunayan ang lahat ng iyong mga binabanggit sa iyong mga vlog, bakit hindi ka gumawa ng sarili mong thumbnail? Bakit kailangan mong manggaya ng thumbnail para makita ng ibang tao? Kami, mga FLM vlogger, nagki-clickbait yung iba. Yung iba, totoong sinasabi na thumbnail. Pero, kung iyong papanoorin ng video, malalaman mo na hindi clickbait yon. Kung ikaw kasi sarado ang utak mo at sarado ang isip mo, natural, pag nabasa mo yung thumbnail, sasabihin mo clickbait. Kasi hindi ka naman talaga nakasubaybay. Hindi ka nakasubaybay o hindi ka talaga totoo nakasubaybay sa mga nangyayari sa paligid. Kagaya na lang ng sinasabi ninyo na nakalabas na si God Francis Leo Marcos. Kanino nyo nalaman na nakalabas na si God Francis Leo Marcos? Kanino nyo ba nalaman o may sinabi ba si Secretary Yama o si Inay Merian na nakalabas na si God Francis Leo Marcos? Di ba ilang beses na sinasabi na, hindi pa nakalabas si FLM at patuloy pang inaasikaso ang kanyang pagbibail? Dito kayo hindi mapakali. Dito kayo hindi mapalagay sa mga ganitong pangyayari. Kumbaga, natataranta na kayo eh. Kagaya nga po nun sa vlog ni Jojo De Guzman na sinabi niya may bumulong sa kanya, is inedit niya po yung ginawa niya yun para makuha yung attention o style ng pagbablog ang tawag doon. Hindi yun ang sinasabi na pangluloko na vlog. Kumbaga, kahit sino po pwedeng gumawa ng ganong style na biglang mag-i-edit kang magkakaroon ng bigla kang kausap. Yun ang hindi nagustuhan ni Bangkay. At tawa siya ng tao dito at ginawa niyang thumbnail, yung thumbnail din ni Jojo De Guzman. Kung tutuusin mga ka-5-9, tama po yung sinasabi doon sa vlog ni Jojo De Guzman na sinasabi na ilalagay ko po sa link yung mga pinag-uusapan nating video dito mga ka-5-9 at hindi ko na siya ilalagay dyan sa aking screen bagkos ilalagay ko sa aking link. Pati yung sinasabi na iiyak ang lahat ng mga bashers na yan. At ang lahat ng magiging pagtitipon o lahat ng mga hearing ay gaganapin sa norte. So, ihanda nyo na. Gaya nga na sinasabi lagi. Ihanda nyo na ang inyong mga pangdanyos. Ihanda nyo na ang inyong mga sarili. Sinasayang nyo lang ang buhay nyo. Ito yung sinasabi na hinahanap nyo yung kamatayan nyo na hindi nyo mahanap-hanap. Hinahanap nyo yung
pahirapan yung sarili ninyo. Tandaan natin mga ka-5-9, itong mga salita na ito ay hindi ito lalabas kung hindi ito totoo. Natural, magkakaroon ng mga diversionary tactics yan, sinasabi na kung saan yung mga salita na pwedeng pain sa mga bashers. Kung ano yung kakagatin nila, kasi napakasimple lang po yan mga ka-5-9 eh. Pupwede tayong magbitaw ng opposite doon sa totoong sinasabi natin. Ngayon, malalaman natin kapag kinagat nila yan, makikita mo ngayon kung sino yung totoo o hindi. Doon sa mga totoong sumusuporta at sa mga hindi tunay na mga sumusuporta, kakagat po sila sa mga maliliit na issue. Doon sa mga hindi na nag-iisip, mga hindi na nagbabasa, hindi na nag-search. Ngayon, pag-usapan natin si Inday Marie. Inday Marie, gaya nga ng iyong sinabi noong nakarang araw sa iyong live na nakita doon si FLM sa Caloocan na naka-uniforme, na naka-posas, pero hindi po totoo yun. Doon sa mga nakapanood kay Inday Marie na sinasabi niyang ganun, na totoo, bagkus hindi naman siya talaga nakapunta doon, kundi pinapapunta niya doon si Amazing Bobo, ayan, pinapupunta niya doon. Kumbaga ito si Inday Bote, ayan. Kumbaga ito si Inday Bote ay nagba-vlog lang na sinasabi niya na nakita daw doon na nandoon, pero hindi rin masasigurado na nandoon mga ka-5-9. At nakumpirma po yan ng kanyang mga abogado ni FLM na nag-wave po siya, at si FLM po ay wala doon kundi yung mga abogado lamang, dahil hanggang ngayon patuloy na maraming sinasampa ng mga kaso o sinasabing tanim kaso na mga hindi naman nila napapatunayan. Tandaan po natin, hindi po ang isang akusado makakapag-file ng kanyang bail kung ang mga ebidensya po ay fully documented or ang mga ebidensya po ay sustansyado. Although ang mga kaso ay non-bail po, kagaya nga na sinasabi na hindi pwedeng i-bail ang mga kaso, pero kapag ang mga ebidensya doon sa non-bailable case na yon is hindi sapat, kulang, walang laman, maaari po makapagpiyansa ang akusado. Ngayon, ito yung sinasabi na bakit hindi kayo makontento sa mga nangyayari. Bilang FLM blogger, FLM defender, karapatan ko pong ipagtanggol si Gat Francis Leo Marcos, at wala po kayong pakialam kung mangbabash kayo ng mangbabash at hanggang dyan lang ang nalalaman ninyo. Sinasayang nyo lang effort nyo eh. Sinasayang nyo yung gasolina. Sinasayang nyo yung oras nyo. Ano ba ang meron si Gat Francis Leo Marcos na hanggang ngayon ay hindi kayo tumitigil? Inday Bote, hanggang ngayon hindi ka tumitigil. Ito si Bangkay, hanggang ngayon hindi tumitigil. Mabuti pa ito si Matandang Hukluban, iba na yung kanyang mga vlog. Kahit itong si Ngipin ng Bubuyog, iba na rin yung mga content niya. Pero although meron pa rin konting patungkol kay Gat Francis Leo Marcos, pero iba na yung mga nilalaman. Pero itong si Bangkay at itong si Inday Bote, hanggang ngayon hindi kayo tumitigil. Sinasayang nila ang effort nyo. Bakit hanggang ngayon patuloy kayo na nag-aabang? Patuloy kayong nagsasayang ng oras ninyo? Pati itong si Bading na sinasabi nila na hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nagbablog na kwentong kotsero o kwentong parlor, ika nga, mga ka-5-9. Muli, paalala ko po mga ka-5-9, sa lahat po ng mga solid na taga-suporta ni Gat Francis Leo Marcos, doon sa mga hindi naiinip ha, doon sa mga patuloy na sumusuporta at hanggang ngayon nandiyan pa rin, maraming salamat po. Sa mga kalasag ni Gat Francis Leo Marcos, sa FLM family, maraming salamat po. At sa mga solid na supporters, vlogger, defender, hanggang ngayon na nandyan at hindi umaayaw, maraming salamat po. Mga ka-5-9, lagi po nating tatandaan, anuman ang balita na ating maririnig, siguraduhin po muna nating totoo.
may source tayo sa mga pinanggalingan kung ito ba ay totoo o hindi. Huwag natin gayahin si Inday Bote na basta na lang siya nagsasabi na nakita niya sa Caloocan, which is wala naman siya doon sa Caloocan. Hindi kong malaman kung si kaninong ipis niya nakuha ang kanyang balita. Mga ma'am, mga sir, patuloy lang tayong manalig, manalangin, pasasaan ba ang lahat ay maaayos din. Maraming maraming salamat po, Sir Francis Leo Marcos, magpagaling ka po, magpalakas, marami po ang naghihintay sa iyo. Inay Mary Ann, Tatay Nestor, Secretary Yama, sa lahat ng FLM family, maraming maraming salamat po sa patuloy at hindi niyo po pagbitaw sa mga kaganapan ng buhay ni God Francis Leo Marcos. Hanggang sa susunod, mga ka-5-9, mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon, saludo po ako sa inyo. Ingat po tayong lahat, mga ka-5-9. Huwag po natin kakalimutan magpasalamat sa araw-araw na buhay na ipinagkakaloob sa atin ng dakilang lumikha. Boom, boom! Maraming salamat po.